So we are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video ay pupunta na kami patungo ng Inugaw for catering services. So catering vlog din naman tayo at let's go! A few moments later. So ito mga buddy, nandito na tayo sa Binugaw Gym para sa ating catering services. Let's go! We're done catering mga buddy at eto na, magliligpit na kami sa aming mga gamit para mag-uwi na. Let's go! At eto mga buddy, at tapos na kami magligpit at eto, hinihintay na lang namin ang aming sasakyan. Let's go! 1 hour later. So yun lang po mga buddy ang aming catering services mga buddy, and I hope you enjoyed the catering vlog mga buddy. And yun, malolas catering lang talaga, malakas mga buddy. Sobrang sarap ng kanilang food and sobrang ayos ng catering services namin mga buddy. So if you want to contact mga buddy at kung gusto mong magpa catering mga buddy, welcome po for inquire. So don't forget na mag PM sa kanilang page at silang FB account mga buddy, at don't forget na mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aming YouTube channel, and everything you do it with love. Bye!